guys, mayroon pa tayo ditong isang spare for the future. So kabit natin yung limang 120 watts na panel. Meron tayong GTI at upgrade. So meron tayong transfer switch para sa GTI and for the upgrades. Yan po yung ating installer si Kagawad Tupi guys. In Bicol, siya nang bala sa Bicol. Sa kanya ang Bicol, akin ang Cavite guys. Nandito tayo sa bulubundukin ng Amtik Ligaw Albay. Ayan guys, so libre ang kanyang dalawang ref. Pag maganda ang sikat ng araw, may isang TV. Bawal sa amin ng barat kasi si Kagawad mahal maningil. Bawal. Ayan na guys, so bye bye. See you next here. Bala si Kagawad Tupi dyan mag-maintenance. Ayan guys. Ang forma namin na si Sidro. Si Bus Sidro. Makulimlim kasi. Makulimlim. Pangit ang video mo man. Pangit ang video. Luma na guys yung cellphone natin guys kasi yung basura ni Manay. Ang may-ari ng kinabitan natin si Donya Chiding. Donya Chiding. Sidro! Purman! Uwi tayo, Purman! Vlogger si Kagawad daw.